What's up mga mataen? So ngayon, magpapalit tayo ng muffler, UCC. So para medyo umingi-ingay naman siya. Yun, medyo, siguro mababawasan din ang timbang niya. Wait a minute! Who are you? So, let's get it on! So, ito na nga yung gagamitin natin. Yung ipapalit natin sa muffler. Ito yung mga kailangan natin. Tools. 10mm na socket wrench. Screwdriver. So, ito yung holder niya. And then, Allen wrench. 6mm tsaka 4mm. And then, open wrench. 12. Ito naman yung ipapalit natin. So, SC Project. MotoGP exhaust technology. Pero, budget gaming lang yan mga sir. Hindi siya legit. So, yan, copy siya. So, ito yung naman yung elbow niya. And then, yung dalawang ring lock. Ito yung para sa canister mismo. Lock nito. And then, ito yung sa mid-pipe. And then, yung bracket. And then, dalawang spring. Yung martilyo, huwag nyo napansinin. For emergency purposes lang yan. Ayan, tara, kabitan natin. So, ito nga pala, ito yung stock exhaust. Hindi lang ako sure kung talagang accurate yung reading natin. Pero yun, may idea lang tayo. I-rev ko hanggang 3,000 RPM. 6,000 RPM. So yan, tanggalin na natin. Start natin dito sa 4mm. And then itong screw. Tanggalin muna natin itong cover. Tulak lang na gano'n. Yan. Hindi ko na bang naisama pala kanina, kailangan din pala natin ng 12mm na socket wrench. So, palitan lang natin. Wala. Para dito. 10mm para dito. Hulog. Kaya hindi ako nagbarko. Sabi nga, pagka nahuhulugan, hindi ka pwede sa barko dahil dagat na ang mahuhulugan nun. So, tapo na yun. And then, pull lang natin. Yung, ito na. Tanggal na natin. Lagay na natin yung mid-pipe. Lagay na natin to dito, abang. So, kasi, yan yung pang lock. Slide natin to. Nakita natin yung elbow natin ay medyo may bend. Yung bend niya papunta dito. Lock na mid-pipe. Lock natin itong canister mismo. Pag ganoon yung bracket, punta doon, malapit sa kanya. Then, ayan. Lagyan natin ito. Basta. Push lang natin itong ito. So, try natin without silencer or DB killer. Oh my God! Wow! Nagwa 100 agad. So, follow natin ang 3,000 RPM. Try natin 6,000 RPM. Tatanggalin natin muna uli. Ilagay natin tong silencer. Napasok lang sa loob. Lagay ulit natin. Try naman natin with DB killer or with silencer. $3,000 RPM.
6,000 RPM. Unlimited RPM. Paano masabi? Unlimited! Pero maganda. Yun, pinaabot natin ng 9,000 RPM yun. And then, kabit natin yung spring. Gagamitin natin, kawad lang. Gulo sa kabit. Yung lang yung sa kabila. Nahiligan pa ng bomba. Bomba na bomba. So yun nga guys, yan na yung muffler SC Project. Pinili natin yung setup na may silencer or DB killer. Based dun sa data natin ng decibel, parang wala siyang ganong pinagkaiba, pero yun na lang gagamitin natin with silencer. Kasi masyadong maingay or nakakahiya sa kapitbahay. Kapag masyadong malakas yung ating muffler, so buwasan natin ng konti yung ingay niya. So gagamit nga tayo ng silencer or DB killer. And guys, so yun, thank you sa panonood. Abangan nyo ulit yung ating mga susunod na upload dito sa ating channel. Thank you guys.